Hello everyone, welcome back to my channel or welcome to my channel. I'm Rai again in Canada and today pag-uusapan natin yung work permit after ng PGWP or postgraduate work permit. Posible bang mag-issue ng bagong work permit si Canada or si IRCC after ng PGWP? And is there such thing as extension of PGWP? Pag-uusapan natin yan and I'll share my experience regarding this topic. So kung curious kayo if may extension ba yung PGWP, no talaga yung sagot dyan. Pero hindi imposibleng magkaroon pa din kayo ng work permit after ng PGWP because that's what happened sa akin. So, ikukwento ko sa inyo. Okay? Kapag sinearch nyo sa Google yung extension of PGWP, makikita nyo palaging sagot sa inyo is no. Kahit even sa Reddit na forum, no din yung sagot. So parang during that time, nafu-frustrate ako. Will I be able to work after ng PGWP ko while I'm working with my PR application? So quick background sa mga hindi nakapanood ng previous video ko. I was an international student, graduated not long time ago, 2023. And then, so since 1 year program yung graduate ko, 1 year PGWP lang din yung na-issue sa akin. Medyo stressful kung iisipin yung 1 year PGWP, lalo na kung mag apply ka ng PR. So, medyo risky talaga kapag, kunyari, ang gusto nyong pathway to PR is yung student permit. Tapos, ang iti-take yung program is just for 1 year. Medyo risky siya. Pero, may mga classmates kasi ako before na nagtuloy sila ng another 1 year program. Yon not guaranteed na bibigyan kayo ng 3 years work permit, but kung meron naman kayong budget, ang i-take nyong course is yung 2 year program. Kasi 3 years PGWP yung makukuha nyo. But yun nga, medyo mas mahal siya. Okay? Kung isipin nyo, 1 year seems to be enough time for you to prepare. But pag samasamahin nyo yung full-time work nyo, yung pag-prepare nyo ng mga documents nyo, ng mga IELTS nyo, ng WES nyo, and lahat-lahat ng gastos, during this 1 year period, sobrang bilis lang nito. So, I would say, very stressful yung 1 year na preparation. So, ito na, dumating na yung time na 1 month na lang, expired na yung PGWP ko. So, that was, itong kwento na to is April. Ang expiration ng PGWP ko is May 2024. So, medyo stress na ako nito. Wala akong mahanap na sagot. April, kaka-lodge ko lang ng express entry, federal skilled worker. Kaka-enter ko lang sa pool. So, to make sure and to come up with different plans na din, kung hindi man ma-approve, nag-apply na din ako ng new work permit. Okay, since currently employed naman ako. So, baka kung mabigyan pa ako ng implied status, ganyan. Walang guarantee, pero nag-apply na lang din ako. Alam ko sa iba kong friends na approve sila for implied status na ang timeline is 6 months. Pero after 3 months, meron na agad result. Okay, so I'm aiming for that 3 months at least. Okay, so tinry ko. Baka lang naman sakali, di ba? Ang nangyari, so nag-apply ako today, kinabukasan, nagbigay sila ng, or nag-reply sila, and may letter na kasama. Yung letter na na-receive ko includes my implied status. So tama, ganun din yung nangyari sa akin tulad nung sa mga friends ko. Ang implied status, ibig sabihin nun, nakasulat naman siya sa letter, pero ang ibig sabihin nun, makakapag-work ka pa while you're waiting for the approval of your application. Okay, so meron silang nakalagay doon na date. From this date to gantong date. Usually 6 months siya. And then, since nga nangyari na to sa mga friends ko sa Ottawa, I'm hoping or I'm expecting na 3 months lang meron ng result to. Okay, so now I have an implied status. Medyo
nakahinga-hinga tayo, nakaluwag-luwag. 'Di ba, April nakapag-lodge ako ng express entry, federal skilled worker. After 15 days that time, nag-express of interest si Alberta to nominate me sa provincial nomination program. So, May 27, 2024, naka-receive ako ng provincial nomination. Para hindi kayo malito, panoorin niyo yung previous video ko ng PR process. Okay, nandun lahat. As in sequence, nandun lahat paano yung naging process. So, paano ko nagkaroon ng provincial nomination, etc., etc. Kung kailangan nyo ng sagot, nandun siya, ililink ko yung video dito sa taas. Okay, so, dumating yung letter sa IRCC account ko, 2 pages siya. So, first page is yung nomination letter confirming na I have the nomination from Alberta. Second page is a support letter. Okay, papakita ko siya dito. Kung babasahin natin yung nakalagay doon, temporary worker nominated by Alberta. Alberta recommends issuing a work permit for this provincial nominee under paragraph blah blah blah. Alberta Advantage Immigration Program reviewed the nominee's case and determined all factors required to issue work permit have been met. So, hindi ko alam na may ganito. Walang nababanggit na ganito. Sa kahit anong research ko, anong videos na napanood ko sa YouTube. So, hopefully, ito yung magbigay sa inyo ng hope na possibly magkaroon kayo ng work permit after ng 1-year PGWP. Ngayon, may support letter ako and I need to inform IRCC about it. Hindi ko kasi alam kung nakalink ba yung account, yung work permit application ko sa PR application ko. 'Di ba? Hindi ko alam kung may inform ba sila automatic. So, I need to inform them right away habang wala pang decision yung work permit application ko. Hindi ako din nag-antay ng yung 3 months pa kasi nga gusto kong ma-make sure na magkaka-work permit ako. Ayoko ng implied status kasi nakakakaba. Pag yun na-decline nang hindi ko sila in-inform about the support letter, baka hindi ako ma-issuehan ng work permit. So, I need to do this fast. So, I think pagka-receive ko ng nomination letter plus yung support letter, nag-web form agad ako to inform IRCC of a supporting document with regards or in connection with the work permit application ko. Yung IRCC web form, pwede nyo siyang gamitin if kailangan yung mag-ask ng update sa application nyo, gusto nyo mag-change ng information nyo, ng address nyo, ng pangalan nyo, tsaka kung may mga supporting documents kayo na kailangang ihabol na in connection dun sa kung anong mga application meron kayo. Okay? So, thank you sa friend ko, Lives. Sa kanya ko nalalaman yung IRCC web form na pwede palang mag-submit ng additional information, pwede palang magkaroon ng way to ask for update sa application. So, sa kanya ko nalaman to. Ate Lives, ikaw na talaga. Nag-submit ako agad ng web form, May 29, 2024. And it should be linked sa work permit application number. Meron kasing nakalagay sa letter na application number. And then, nag-wait na lang ako ng decision. August 29, 2024. So, May, June, July, August. 3 months after. Saktong 3 months after. Siguro 3 months talaga yung timeline nila, yung backlog nila sa pag-review, no, ng work permit application. Sakto May 29 ako nag-submit ng web form. August 29, 2024, I received my new work permit sa mail. Sa mail nila to ipapadala. So, tapos mag-update na lang yung yung IRCC account nyo. So, same lang yon ng work permit na PGWP na na-send sa inyo. Pero ito printed this time. Printed siya sa official letterhead ni Canada. Same nung sa study permit, 'di ba, nung na-issuehan kayo nung pagpunta dito, ganun din yung itsura niya, pero syempre iba na yung nakalagay na date doon. And sometimes pag nagse-send sila, depende sa application mo and sa status mo. Yung sa akin kasi open work permit, but kailangan
ang work ko lang is nasa Alberta. Kasi nga yung support letter ko is under Alberta. Yung sa iba kong classmates, ang na-receive naman nila is naka-specify sila sa kung sino yung employer nila. So parang ang dating is hindi ka pwedeng mag-work sa ibang employer. Kailangan dun lang sa employer mo na ngayon. Kung ano man yung nakalagay doon. Tsaka kung saang province ka nag-apply. Okay, so yung sa akin, open work permit pero Alberta. Ang validity ng work permit ko is August 2024 to August 2026. So 2 years yung naibigay sa akin. 'Di ba? Ang saya. By this time, August, parang nag-aantay na lang ata ako ng PR application approval. Parang ganyan. So, posible. Lakasan lang talaga ng loob and siguro God's timing talaga na dumating yung nomination letter ko ng wala pang decision. Tsaka hindi ko alam talaga na nagbibigay sila ng support letter. Wala akong idea na may chance pala na ganun. Hopefully, I gave you answer or answers sa mga tanong nyo if pares tayo ng curiosity. So, yun lang for today. Maikling video lang for everyone. Additional information lang para sa mga magpo-process ng PR. This is still part of the PR series, Pathway to PR series na ginagawa ko. Balikan niyo yung ibang videos ko if gusto niyo magkaroon ng idea sa PR Pathway, Federal Skilled Worker, Provincial Nominee Program dito sa Alberta. So, yun lang. See you on the next. Bye!